Paalala, ang host at mga staff ng JFS Federals and Services ay sumailalim sa vaccination program ng LGU bilang paglaban sa COVID-19. Bilang pagsunod din sa alituntunin ng MECQ at GCQ, kaming lahat ay nakasuot ng face mask. Amin din pong sinusunod ang social distancing sa lubos ng aming makakaya. Amin pong paumanhin sa mga bagay na hindi namin kontrolado na hindi naayon sa aming kagustuhan. Ang atin pong kaligtasan ay isa sa aming prioridad upang malampasan itong pandemya. Bukas po kami sa anumang sesyon o komento para sa ikabubuti nating lahat. Ipagpaalam po sa amin kung mayroon kayong content na nagamit sa videong ito. Ito ay hindi sinasadya at aming sinisigurong ito isasaayos bilang pabor sa magkabilang partido. Speechless! Harapan ko naman natin si Angel! Oh! Speechless si baby Angel! Oh! Naiiyak si Angel! Hello, Angel! Oh! Naiiyak si baby! Good afternoon, mga ka-JFS! I am Ate Angel, the Love and Surprise Ambassadress at isang dynamite na pasabog na naman ngayong June 27, 2021. At kahit nga papatapos na ang buwan ng Hunyo, ay patuloy pa rin tayo sa pagbibigay ng saya at sorpresa. Ngayong araw ay dito tayo first time sa San Jose, Camarines Sur upang sorpresahan ang isang pinakabonggang dalaga na bibigyan natin ng swak na sulit na packages from JFS team. So tara na't kilalanin na natin kung ano ang mga regalo na ibibigay natin sa kanya ngayong araw. Siyempre, andito sa likod ko ang stuffed toy bouquet. Meron tayong napakagandang bubble balloon na may Mommy Loves You. Meron tayong Ferrero Rocher chocolate. At syempre may Raffles cake. At syempre ang ating napakagandang customized cake na BTS. At syempre ang ating greetings, ang ating card. At syempre ang napakabongga nating money bouquet na nagkakahalaga ng 5,000 pesos with dried flowers. So tara na't kilalanin na natin kung sino siya. From our social media accounts, for Facebook, Instagram, and YouTube channel, JFS Petals and Services. We don't just create but to captivate, patuloy pa rin sa pagbibigay ng good vibes kahit saang parte ng Bicol. Tara na't kilalanin na natin si Angel here at San Jose, Camarines Sur. Hello guys! So, andito na tayo sa Barangay Telegrafo. Tara na samahan niyo akong kilalanin ang kapangalan ko na si Angel. So, napakalayong biyahe pero sulit na sulit. So, andito na tayo. So, may kasama tayong girl tayo. Ay, hello po. Ay, good afternoon po. Ay, siya po. Ay, hello po, ikaw po si Angel kay Tangtang. Ay, baby, hello. Pwede ka ba munang ma-interview saglit? Saglit lang po. Ay, medyo ano si baby, di prepared. Nabigla si baby sa itsura niya. Halika muna, baby. Upo ka muna dito. Ay, nag-ano ka, nag-ano siya, magtatagalog na lang ako. Nanonood siya ng TikTok. May ka sa TikTok? Naririnig mo ako? Naririnig mo ako? Ilang taon ka na, baby? Isip ko lang yan.
12 po, pero sa totoo po talaga 13. Kailan ang birthday mo, bebe? Sa aga po. Ah, bukas. Wow! So, taga dito ka talaga sa Telegrafo? Nasaan si mommy and daddy? Nasa ibang bansa po. Si mommy, nasaan si mommy? Saudi po. Saudi. Tapos si daddy? New Zealand po. New Zealand. Okay. So, bali ganito. Meron kasi kaming parang pa-program para sa mga bata. So, nabinggan kami ng listahan. Isa ka daw sa mga magbe-birthday ngayong katapusan ng June. So, si Kapitan, nabigyan ka ng regalo. Meron kang matatanggap na relief from sa amin. JFS ano kami. Tapos, ipapareceive ko lang sa'yo doon. Pwede ka bang sumama sa akin saglit? Ayan pa. Dyan lang. Ayun yung kotse namin. Sige po. Pipiliin lang kita ng 3 because meron kami mga dilata para sa iyo regalo namin. Okay lang? Halika, sama ka sa akin. Ilang taon ka na? 12 po. 12. Ay, wow, 12. Halika, baby. Ayan. Mag-isa ka lang dito? Opo. Wala kang kapatid? Ayun po. Alin ang kapatid mo dyan? Siya. Okay. So, 12 years old, tapos bukas yung birthday mo. Wow. Wala sila mommy and daddy, pero okay lang, wala si mommy and daddy. Masaya ka naman? Sobrang saya mo naman ngayon. Ayan. So, ikaw ba ang panganay? Halika dito, baby. So, dito yung packages na papapiliin namin. Dito ka, baby. Nasa yung phone ko, papareceive lang natin. Kay baby. Magpapapicture ako mamaya. Sige, dito ka, baby. Ayan. So, ikaw si Angel K. Tangtang from Zone 3 Telegrafo San Jose. So, ngayon, andito yung mga packages namin, na mga regalo na pinabibigyan ni Kapitan. So, gusto ko ikaw na magbukas nito. Okay lang? Sige, baby. Pindutin mo to. Pindutin mo to, baby. Okay ka lang? Ngiti. Galaw. Ano yan? Kasi alam niya na daw yan. Ano yan? Bulaklak? Saan galing bulaklak? Baka sa simbahan niya? Huwag kang ano. Sige, baby. Paksan mo na to, baby, para makita mo kung ano mga regalo sa'yo. Hi, Angel! Oh! Ano? Speechless! Ano ba ka naman natin si Angel? Oh! Speechless si baby Angel! Oh! Naiiyak si Angel! Hello, Angel! Kami ang JFS Petals and Services at itong regalo na to ay galing sa iyong mga magulang. Dahil syempre, wala nga sila dito, nasa ibang bansa sila, pero hindi nila makakalimutan ang iyong birthday. So, kumusta? Kumusta? Oh my God, naiiyak si baby girl. Kumusta? Ano masasabi mo kay mommy at daddy? Hindi nila nakalimutan ang birthday mo! So, Angel, tanggapin mo ang mga regalo na to. Meron kang wrappable cake, meron kang napaka-cute na customized cake na BTS, at syempre may stuffed toy bouquet ka dyan, at may mommy loves you na bubble balloon, at syempre kung nakikita mo to, Angel, meron ka ring money bouquet na nagkakahalaga ng 5,000 pesos, at syempre itong sash namin na happy birthday dahil ikaw ang reyna o ikaw ang prinsesa ngayong araw. Isuot mo naman tong sash namin. Ayan! Ayan! Happy birthday, Angel! Ayan, so eto pa. Tanggapin mo rin tong money bouquet na nagkakahalaga ng 5,000 pesos. Ayan! Napakabongga naman talaga. Kumusta? Anong masasabi mo? Oh, wala. Speechless siya. Ano masasabi mo kay mami at daddy? Thank you. Wag ka sa akin, hindi ako ang nanay mo. Ayan yung mami. Anong gusto mo sabihin kila mami at daddy? Thank you po. Ano pang gusto mo sabihin para pa doon? Sabi ko na lang po sa message. Sa message na lang. Okay, baby. Ngayon, meron akong gustong basahin na mensahe na pinabibigay nila sa'yo. Kasi syempre nga, kahit wala sila dito, gusto nilang iparamdam ang pagmamahal nila para sa'yo. To my one and only ate girl, Ate Angel, Mommy, miss you so much. Gabos, gigibuhon, may taon lang sa imo ang mga bagay na daimi naranasan kang mga aki pa kami. Nak, sana bawas-bawasan ko ang pagparapuyat, dai magpararabas kung sain-sain. Basta,
sobrang miss ka na ni Mami. Tios lang muna, para man ini sa inyo. Advance happy birthday, Nak. Hope mailing ming happy ka sa surprise may para sa imo. Love me ikang sobra, tandaan mo an, ikapirmi ang padangat ni Mami. Only girl, Ate Angel. Love, Mami. At syempre din, baby, kung may message si Mami, meron ding video message para sa iyo si Daddy. Ito yung video message ni Daddy. Lapit ka dito, baby. Panoorin mo yung video message ni Daddy para sa iyo. Angel, anak, happy birthday sa'yo. Sana nagustuhan mo yung surprise namin sa'yo ni Mami mo. Nak, tanging taling ko lang sa'yo. Ngayong dalaga ka na, huwag masyado mo nang magbabarkada. Ayusin yung pag-aaral. Sana marami pang blessing ang dumating sa'yo, Nak. Alam mo naman kung gaano ka kamahal ng daddy mo. Kahit matagal kang nalayo sa akin, at ito nga, malayo si daddy mo, pero para sa iyo ang lahat ng ginagawa kong ito, para naman sa iyo to, Nak. At ayan mo, mga ilang taon na lang mapupunta ka rin dito, magkakasama rin tayo dito. Sana pagbutuin mo rin yung pag-aaral mo dyan, at lagi kang papatunayan ng Diyos. Alam mo yun, mahal ng daddy mo na. Ayun, malaki ka na, alam mo na kung ano yung dapat gawin na tama, at masaya ako, lumaki ka na napakabuting bata. Kahit pag-isa ka lang, at lagi mong tatandaan, mahal ka ng daddy mo. I love you, Nak, and happy birthday sa iyo, Nak. Ilang taon na si Daddy sa New Zealand? 6 years. Tapos, ikaw po ay mag-isa dito sa bahay na to? Or may kasama kang sila? Sino ang kasama mo, baby? Yung tito ko po. Yung tito, tapos yung kapatid mo. Ilan kayo magkakapatid? Dalawa. So, ano naman ang napipil mo ngayon na sinorpresa ka ng mommy at daddy mo, di ba? Kahit sa simpleng paraan na to, nabigyan ka nila ng surprise celebration ngayong araw. Sobrang emotional si baby girl. Alam ko naman na napipil mo, mahal mo naman sina mommy at daddy. At syempre, baby girl, hindi matatapos ang araw na to na hindi ka magbablow ng iyong BTS cake. So mga ka-JFS, samahan mo pa rin kami ang pagpablow ng cake ng ating birthday girl for today na si Angel. Blow niya na lang. Go. Hello guys! So live na live pa rin tayo dito sa Barangay Telegrafo at kasama ko pa rin ang napaka-emotional pero alam ko masayang-masaya sa regalo ng kanyang mga magulang. Pero bago ni Angel i-blow ang kanyang candle, sabay-sabay muna tayong kumanta ng happy birthday. 1, 2, 3! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Angel, make a wish and blow your candles. Ay, nauna to, wait lang. Nauna yung candle na to, wait lang. Ayan. Angel, make a wish. Huwag ka matutulog, ha? Sure. Ayan! Ito pa, isa pa. Ito pang BTS mo. Ito pang BTS mo. Wow! Palakpakan naman natin si Angel. Wow, napakabongga naman talaga. So, Angel, any last message para sa mga magulang mo? Siyempre, may 5,000. May mga regalo pa. Anong gusto mo sabihin kay Mami tsaka Daddy? Thank you po kami, Daddy. Pang Shopee na. Ay,
itong Shopee. Ano bang ino-order mo madalas sa Shopee? Album po. Album ng BTS? Talagang mahilig ka sa BTS? So sige, kung talagang idol mo ang BTS, ano ang mga pangalan ng mga grupo niyan sa BTS? Sige, pakita mo doon sa camera. Si Jungkook. Si Jungkook, Taeyong. si Taeyong, Si Jimin. si Jimin, sige, Suga. si Suga, Si RM. si oh grabe, sige, ano pa? Tapos si Jin. Wow, talagang sa ulo na talaga ang BTS. Ilang taon mo na bang idol ang BTS? 3 years. 3 years, wow, fanatic na fanatic. So Angel, para sa'yo tong BTS team at mga regalo na inihandog ng iyong mga magulang, sobrang saya mo ba? Masaya ka ba? Ano bang gusto mo? Isang I love you naman and flying kiss para sa mommy and daddy mo. I love you, mommy, daddy. Thank you. Flying kiss na lang. Ayan! Isang bata o dalaga na naman ang nabigyan natin ng saya at sorpresa bound here at San Jose, Camarines Sur. Again, we are the JFS Petals and Services. We don't just create but cultivate. Follow, like, share, subscribe for our social media account. Magbabay ka naman, Angel. Magbabay ka, Angel. Bye!